Sobra-sobra na ang kaba ni Marnel Liwanag, kaya minabuti niyang mag-vocalization at mag-practice sa isang sulok. Wow! Desididong masungkit ang gintong bituin. Ako po'y Marnel Liwanag, taga Bicol, Mabalacat City po. Meto ko pong registered nurse. Ngayon po, magobra ko po kay St. Paul American School Clark bilang nurse dorm supervisor. Yung rason po bakit nikiabi ako pong Star Mill Season 3, alim mo po kayong para kayong sarili ko. Buri ko pong makapag-provide stable health maintenance para kayong pengari ko dahil atin lang po kasing diabetes. Marnel Liwanag. Okay, so anong gagawin mo ngayong hapon? I'm going to sing Diamante by Morissette Amon. Oh, Morissette Amon. So is this a male version of Morissette's? Yes po. Okay. So let's hear it. Let's go. Kislap ng iyong liwanag ay busilak mong tinataglay, nililok sa pagmamahal, matibay at magtatagal. Diamante ang pag-ibig mo, kampante dyan sa piling mo. Diamante tulad ng bituin, brilyante. Your voice is very good. Gustong-gusto ko yung power ng boses mo, yung quality nandun. Bumibirit ka. You have the potential to be the next star. Thank you po. Good luck. Salamat po.